everyone, it's Emmy Grace and welcome back to my channel. So ngayon, ang share ko sa inyo ay isa na namang Shopee seller tip at ito ay kung paano tayo magpiprint ng ating mga airway bill gamit ang ating mga mobile phone. So, merong mga nagko-comment sa mga previous na Shopee seller tutorial videos ko na paano ba naman tayo magpiprint ng ating airway bills gamit yung ating mga mobile phone. So, yun yung share ko sa inyo. Pero before that, bago ko yung i-walkthrough kung paano tayo magpiprint ng mga way bills gamit yung ating mobile phone, ay i-share ko muna sa inyo yung update or notification ni Shopee kasi meron din mga nagtatanong, sino bang magpiprint ng mga way bills? Tayo bang mga sellers or yung mga couriers na naka-assign sa atin? So, naglabas si Shopee ng update about sa pagpiprint ng mga way bills at ito ay noong 2019 pa actually. So, 2019 pa, nirelease ni Shopee to and then naging effective siya ng August 24, 2021. Ang sabi dito, para mas speed up lang yung fulfillment process ng mga orders ng mga buyers natin, ay nire-require na yung mga sellers na mag-print na kanilang mga sariling way bills. So, ibig sabihin nun, tayo na talaga ang magpiprint ng mga way bills ng ating mga orders. So, sellers na talaga yon. So, malinaw na nakalagay doon sa update ni Shopee na nire-require na tayo na mag-print ng mga way bills natin. Pero, of course, pwede pa rin naman nating tanungin yung mga couriers natin or mga naka-assign na couriers natin kung pwede pa silang mag-print ng mga way bills just in case na wala pa tayong mga printer sa ating mga bahay. By the way, kung naghahanap naman kayo ng video kung paano magpiprint ng mga way bills gamit yung mga regular printers, so meron din akong ginawang video about this one. Lalagay ko na lang yung link nun down in the description box or dito sa ating card sa taas. So, meron kasing ginawa noon paano magpiprint using the regular printer. Kasi wala pa akong thermal printer. For now, ang ginagamit ko lang ay yung regular printer ko. So, yan! So, ngayon ay i-walkthrough ko na kayo ngayon kung paano tayo magpiprint ng ating mga airway bills gamit yung ating mobile phone. Ang first step na gagawin natin ay i-open natin yung ating Shopee app using our mobile phone. So, lalabas yung screen na to na Shopee. And then, at the bottom, hanapin lang ulit natin yung Me. So, sa Me ay lalabas yung ating Shopee account. So, hindi pa ito yung pinaka-Shopee seller account natin, kundi ito yung Shopee account natin kung saan pwede tayo mag-orders, makikita natin yung mga purchases natin. So, sa taas nito ay meron dyang My Shop para ma-lead ka naman doon sa Shopee seller account natin. So, dito ngayon, sa gitna, sa middle portion, ay meron dyang nakalagay na order status. Malalaman mo kung meron kang order, kung meron dyang nakalagay na doon sa part ng to ship, kung meron dyang number. So, like for example ako, meron ako number 1 dito. So, ibig sabihin, meron akong kailangan na i-ship na isang order. So, ang gagawin lang natin ay i-click yung to ship na button and then lalabas dyan yung My Sales. Ngayon, para ma-print natin itong airway ng order na to, ang kailangan lang natin ay i-click natin yung View Pick Up Details. So, lalabas na dito yung pick up details. Nandiyan yung tracking number nung order na to, tapos yung pick up address. Make sure lang na tama yung pick up address na nakalagay dito para dito talaga kukunin or dun sa pick up address natin kukunin nung courier yung mga orders na to. And then, meron ding nakalagay dyan na pick up date. So, yung pick up date, tayo ang nagsaset nito ang mga sellers kung kailan ipipick up ni courier yung mga orders sa atin. So, at the bottom part ay meron dyang nakalagay na print way bill at meron ding nakalagay na confirm. So, ang i-click natin dito dahil nga magpiprint tayo ng ating way bills gamit ang ating mobile phone ay yung print way bill. So, medyo naghihintay ka lang ng ilang segundo dito kasi naglo-load pa si Shopee. And then, lalabas na dyan ngayon itong preview ng ating way bill. So, hindi ko lang papakita to pero meron akong papakita dyan sa screen nyo kung ano yung itsura ng way bill na to at yung mga screenshots din nito para ma-walkthrough ko kayo. So, yan. So, nandyan yung preview ng way bill ng ating order or ng ating buyer. So, dyan sa top portion ay meron dyang nakalagay na mga icons. So, meron dyang print na icon, merong arrow, tapos merong yung arrow na pababa, that means download. So, yung arrow naman, isang arrow naman, ang ibig sabihin nun ay to share. Tapos, ang i-click natin dito ay yung print na button. So, sa print button, lalabas dito yung printer natin. So, sa printer ay, pag clinic nyo actually, yung nasa top portion, ay makikita nyo ngayon kung ano yung mga printers na nandito na available sa inyong mga cellphone. So, pag clinic natin yung print button natin, ay makikita natin dyan yung, ito na, yung pinaka-ipiprint natin na waybill. Tapos, meron dyan na option kung anong printer yung gagamitin nyo sa pagpiprint nyo. Tapos, meron dyang nakalagay na copies, which is one. Isa lang naman yung kailangan natin na airway bill kada isang order. So, yan. Nakalagay dyan ay meron ding paper size. So, ang ikiklik nyo lang dito ay yung paper size ng ating mga way bills. So, sa paper size, ang standard na size talaga natin ay yung A5. So, yung A5 na size, that's actually 1/4 ng isang bond paper. So, yon yung size, standard size ng ating mga waybills. Ayan, so ganun lang kasimple ang magprint ng ating mga waybills gamit ang ating mga mobile phone. So, there you go. So, yun yung aking i-share sa inyo today. Paano ba tayo magpiprint ng ating mga waybills gamit ang ating mga mobile phone. So, I hope na nakatulong itong video na ito sa inyo, lalo na dun sa mga wala pang computer or personal computer or laptop, tapos ang gamit lang natin ay ating mga mobile phone. Tapos, meron naman tayong printer sa bahay na pwede nating pagprintan ng waybill. So, sana nakatulong itong video na to sa inyo. By the way, marami akong mga videos na ginawa about being a Shopee seller. So, yung mga tutorial videos na to ay basta ang dami na talaga. So, lalagay ko na lang yung link nun down in the description box para mapanood nyo after this video. So, thank you so much. Please join the Graceful Homeschooling Family. I-click nyo lang yung subscribe button at i-turn on down yung notification para hindi nyo namimiss yung mga ganitong klaseng content here in this channel. And I hope that I'll see you again on my next one. God bless everyone and I will see you around. Bye!